natin last time na 2 beses kasi maraming content ang chapter 1. Ito yung chapter 2, although this is actually a comprehensive discussion, magiging isang discussion lang siya kasi madali na siyang maiintindihan. Okay, so let's try to discuss first your chapter 2. Nakikita ba ang screen ko, everybody? Nakikita ba ang screen? Hindi pa Hindi po. po, ma'am. Hindi po. nakikita? Hold on for a sec. What about this? Nakikita na? Okay po. Okay. Kita na po. So, okay, thank you. So today we will be discussing another topic sa research na ginagawa ninyo. Okay, this will be the first and the last time I will be discussing this one. After this, I will be uploading this PowerPoint to your Google Classroom account. So, kung aware kayo na nagkaroon na ng folder, alam ko naman yung iba sa inyo very aware na nagkaroon na ng folder ng mga local literatures and studies. Okay, ma'am, ano po ba yon? Okay, dito, pag-aaralan natin kung paano kayo gagawa ng Chapter 2. Okay, ang title ng Chapter 2 natin, The Review of Related Literatures and Studies. Merong iba sa inyo na nagbibigay sa akin ng research nila. Pag sinabi kong title ng Chapter 2, I am not pertaining to the title of your research. I am pertaining to this one, The Review of Related Literatures and Studies. Yun ang magiging title ng chapter 2 ninyo. Okay? Again, ito ang title ng chapter 2, The Review of Related Literatures and Studies. Okay, let's proceed. I am not going to read this. Ibibigay ko na lang sa inyo kung ano yung mga dapat niyong gawin. Okay, but first and foremost, it's really important for you na magkaroon kayo ng idea about how are you going to create your chapter 2. First, conducts extensive readings on the problem he has in mind. As the researcher to, kayo yung tinutukoy dito. Okay, sa chapter 2, magkakaroon kayo ng mahabang pagbabasa, mahabang pagre-research, maghahanap kayo lahat ng mga reference. To make this short, hahanap kayo lahat ng mga reference. Ma'am, anong ibig sabihin na hahanap ng mga reference? Normally, kapag face-to-face ang class, pumupunta ang mga estudyante sa mga libraries. Okay? So, kung kagaya ng mga normal subject lang, na isang grading lang ginagawa yung research, this subject is actually a subject for research talaga. So, ibig sabihin, kailangan nyo talagang mag-research kasi buong semester itong ginagawa, hindi lang siya isang grading lang. Okay? Okay, contents and sources of chapter 2. Tignan nyo, mabuti. Includes literature and studies, both local and foreign, which are relevant and or related to the research studies. Okay, one has to read you as the researchers, especially I'm calling out the leaders. Mahalaga na magkaroon kayo sa kanila ng ano ngayon. Kailangan nyo talaga silang i-designate kung anong mga gagawin nila because this is actually, again, a very crucial one, a crucial part kasi kailangan yung humanap ng mga references na related doon sa studies ninyo. Okay, ma'am, ano po bang example ng mga references na yon? As you can see here sa screen natin, we have here the dictionaries, pwede ninyong gamitin, encyclopedias, almanacs, reference books, thesis, okay, yung ibang mga thesis, dissertations, and etc. Okay, lahat yan pwede nyong gamitin. Okay, ma'am, ibig sabihin lahat po na makikita namin na mga references pwede. Okay, as long as nakikita ninyo na ang sources na ginagamit ninyo ay reliable. Ma'am, ano pong ibig sabihin nun? Hindi lang kayo basta-basta kukuha ng Google because limited ang ating capability na makapunta ngayon ng, as in physically doon sa mga libraries. Siyempre, ine-encourage ko ang lahat na maghanap ng different websites na alam nating reliable. Okay? Pwede kayong pumunta, I suggest, pwede kayong pumunta dun sa scholar.google.com, pwede yun. Maraming mga references doon at saka doon din talaga kumukuha ang mga researchers ng mga reliable sources at saka kompleto din doon. Okay? What else or where else? Pwede pa kayong kumuha sa mga different universities. Yung mga public universities, nag-offer sila ng open online library. Anong ibig sabihin nun, ma'am? Walang bayad. Okay, may mga library, especially mga state university, nagkakaroon sila ng open library. Ibig sabihin, hindi nyo na kailangan magbayad. Meron din namang mga library
especially yung talagang mga nagpapabayad na mga author, hindi nyo talaga sila maa-access kagad. May bayad kasi yon. Okay? May mga universities din na may bayad. Especially kapag established ang isang university. As far as I know, sa UST, merong bayad. Sa Ateneo, yung mga ganong university may mga bayad. Pero I know, meron silang mga open library. Ibig sabihin, yung mga library na yon, pwede kayo maka-access dun sa site nila, pero hindi sa pinaka main library nila. Yung parang ano lang, parang nasa surface lang ng mga library. Okay? Pwede nyo ma-access yon. Next, it is important for a researcher to have a comprehensive and relevant body of supporting materials to his research work. Actually, parang ang chapter 2, isa siya sa magiging body nyo to answer some of your statement of the problems. Pwede bang sumagot, ma'am, yung isang question doon? For example, 5 po ang question namin sa statement of the problem. Pwede po bang may isang author doon sa chapter 2 namin na sasagutin yung number 4 item namin? Pwede yon. Okay? Pwede ang number 4, number 5, pwede na siyang sagutin kagad ng chapter 2. Okay? Kasi merong mga patunay. Meron kayong mga references na kinuha. Okay? Next, we have the related literature and studies are needed for the following reasons. Okay, ito yung mga reasons, pero okay, it provides the rationale or the framework of the study. It provides the significance of the study. Why are you studying or conducting that kind of research? Kasi you find it very relevant at saka effective siya sa ating contemporary era. And then reviewing related materials helps the researcher to gather valuable data and ideas that can guide him in his own research. Okay? And then it prepares the reader to better assimilate and understand the concepts of the study, gives him a bird's eye view of the quality of the readings. Okay, magkakaroon kayo dito. When we say bird's eye view, hindi lang kayo titingin sa isang perspective. Okay, like a bird, marami siyang nakikita. Like a bird, marami siyang natatanaw. So, you as the researcher, binibigyan din kayo nito ng opportunity na makita ang ibang perspective ng ibang author. Tungkol saan? Tungkol sa ginagawa din ninyong study. At saka malay ninyo, yung nagiging perspective ng ibang mga author, makakatulong siya o makakapagbigay siya ng deep detail. Okay? You go through detail. Magbibigay siya ng detail mismo sa ginagawa ninyong research. Okay. We have this so-called research literature and we have this so-called conceptual literature. Okay, anong difference nilang dalawa? Okay, pag sinabi natin research literature, ito yung mga taong nag-aral na or meron ng, nag-aral na tungkol doon sa ginawa ninyong study. Okay, or related doon sa ginawa ninyong study. Again, hindi kayo magkapareho ng study, ha? Ang isang example ng research literature ay yung mga thesis and dissertations. Yung thesis para sa master's degree, yung dissertations para yun sa mga nakapag-PhD or doctorate degree. Okay? So, yung research literature, kukuha kayo ng mga ganong study, kukuha kayo ng thesis, kukuha kayo ng mga dissertations. Okay? While, on the other hand, we have this so-called conceptual literature. Ma'am, ano po bang ibig sabihin pag sinabi namin conceptual literature? Ang conceptual literature, manggagaling naman siya sa mga published books. Okay, hanggat maaari ang kunin ninyo mga books, yung mga nakapagtapos ng PhD. Okay, hindi natin hinuhusgahan yung mga hindi pa nakapagtapos ng PhD. Gusto lang natin makakuha siguro ng basis at saka foundation doon sa taong nagsulat. Okay? So kung mas medyo merong pinag-aralan ng konti or pag medyo may na-establish sa sarili and merong good reputation at saka very reliable siyang tao, mas madali sa atin na maniwala doon sa kung ano ang perspective niya about your own study. Okay? So, sa conceptual literature, mga books ito. Okay? Opinions, mga theories, okay? As you can see here, ito yon. Dito papasok yung tinatawag natin conceptual literature. Again, research literature, ito yung mga nagkakonduct ng study in relation with your research. Ang conceptual literatures naman, ito yung mga books na pwede yung pagkunan pa ng ibang mga author. Okay? Related literature may be classified as local if printed in the Philippines and foreign if printed outside the country. Related studies are classified as either local if the study was done in the Philippines and or foreign if the study was done in other countries. Okay, ganito, i-explain ko na lang sa inyo para alam niyo kung paano ang gagawin natin.
Okay, syempre, ang chapter 2 ninyo, same pa rin kung paano kayo gumagawa ng um, chapter 1. Okay? The review of, kunyari na lang, the review of related literatures and studies. For example, and then, isa-center ninyo yan, syempre. And then, doon pa rin tayo. Kung anong structure ninyo na nakuha doon sa uh, chapter 1, syempre ganun pa rin ang chapter 2 ninyo. Ma'am, paano po ang gagawin namin? Okay? So basically, dito muna sa pinakaumpisa, you will be having your introductory part. Okay? Properly indented dapat yon. So magsisimula kayo sa introduction part. Okay? For example, nagkaroon na kayo ng introduction. Okay? Yung introduction natin hindi naman masyadong maikse. Siguro kahit mga 2 sentence to 3 sentences lang. So magkakaroon lang kayo ng proper transition on how are you going to introduce the different literatures. Okay, for example, nakabuo na kayo ng um, nakabuo na kayo ng introductory part, for example. And then, magkakaroon kayo ng thematic title. Okay? Ano ibig sabihin, ma'am, pag sinabi nating thematic title? Para lang magkaroon tayo ng classifications. For example, ang unang classification natin ay laging nauuna ang local people. Okay? Local and foreign literatures. Okay? So, ito ang magiging thematic title ninyo. Ang thematic title, syempre, ay nakabold. Nakabold pa rin to, ha? Okay? Hindi nyo na ilalagay dito introduction. Wala nang ganon. Okay? Ganyan kagad yan. Ganito dapat kagad yan. Tapos, ito na yon. Local and foreign literatures. Magkakaroon kayo ng thematic title dito. And after that, syempre, konting introduction lang about local and foreign literature. For example, kunin na lang natin to. I-copy-paste na natin. Okay, kunyari nagkaroon na kayo ng introductory part dito. Okay, now, papasok ngayon dito sa pangalawang sentence, according to. Hindi nakabold to Okay, according to, for example, according to Santos. Okay, 2018, for example. Okay, the ganito, ganyan. Okay. Ngayon, pagkatapos ninyong makapagbigay or pagkatapos ninyong mabigay yung sinabi ni Santos, for example. Okay, kunyari ito yung sinabi ni Santos. Okay? Okay, for example, ito na yung sa kanya. According to Santos, 2018, okay, nasabi niyo na kung ano yung sinabi niya. Yung next paragraph natin ay interpretation na ng mga researchers tungkol sa sinabi ni Santos. Okay? Ulitin ko, kung ano yung sinabi mismo, kung ano yung naging ito, bibigyan yon ng interpretation ng mga researchers to support the idea of who? Mr. Santos. Okay? Para magbigay ng idea tungkol kay Mr. Santos. Okay? So, ganun ang mangyayari. So, this one, yung mismong literature. Local literature muna, ulitin natin. Laging nauuna ang local bago ang foreign. So, itong una ay local literature. And then, interpretation of the researchers. Naintindihan? Ulitin natin. Ito yung local literature na nakuha nyo. Tapos ito yung interpretation. So, ika-count na natin tong dalawa na to as one. Meron na kayong isang literature. Meron na kayong isang local literature. Okay, next. Susunod naman, local literature pa rin according to. Ganun pa rin. Tapos yung next paragraph naman ulit ay interpretation ulit ng mga researchers. So, ganun na mangyayari, ma'am. Okay, going back here. Ma'am, ilan po ba ang kailangan namin? Okay, so, 4 yan Meron tayong dalawang thematic title. Ang unang thematic title natin, kagaya nung nakikita nyo dito, ay local and foreign literatures. Okay? Yung pangalawang thematic title natin, local and foreign studies. Okay, yung local and foreign studies, same pa rin siya ng format kagaya ng ginawa ninyo dito sa local and foreign literatures. So ma'am, the question is, ilan po ba ang kailangan natin? Sa mga sa mga researches na na ginagawa ng mga tao, normally, meron talagang, I will show you. Okay, normally, the researcher must provide at least 5
materials for each of the following. So, for a minimum total of 20 materials for chapter 2, 5 for local literature, 5 for foreign literature, 5 for local studies, and 5 for foreign studies, for a total of 20 materials or 20 citations or references. Okay? So 20 dapat yung normal. But because we are actually facing a pandemic right now, and yung iba sa inyo very new yung title, so I am only requiring each um, siguro kahit mga 3. Okay? 3 din yung nabanggit ko sa 11B kahapon. Okay? So, tatlong local literature, and then tatlong foreign literature, tatlong local studies, and tatlong foreign studies. So, ilan lang lahat yon? 3, 6, 9, 12. So, if you have 12 here na mga literatures and studies, I assume magkakaroon din kayo, or I expect, of course, automatically, magkakaroon kayo ng 12 na interpretation. Okay? 12 din ang lahat ng mga interpretations ninyo. Okay, now, ma'am, what is the difference between local literature and foreign literature? Yung local, dito na publish or dito na print sa Pilipinas. Yung foreign literature naman, na print siya sa ibang bansa. Ma'am, the question is, paano po kung ang author ay galing sa Pilipinas pero pinrint lang siya sa ibang bansa? Pwede po ba yon kahit ang author niya ay Filipino? Walang problema. Kasi ang sabi dito ay basta na print sa ibang bansa, automatic count yon as foreign literature. Okay? Siyempre, kapag foreign literature, automatic, ang mga author niyan talaga ay mga banyaga talaga. Okay? So, going back here again, nasa na ba yon? Ito yung kailangan nyo rin tandaan kapag kukuha kayo. Sabi ko sa inyo, hindi kayo basta-basta makakakuha ng mga literatures. Okay, why? Kasi kailangan ninyong i-consider to. Ito lang yung important factors. I am discussing the important factors. Okay, the materials must be as recent as possible. Okay, doon sa mga researches, for example, yung mga thesis and dissertations, ang research literature must not be older than 5 years. So if today is 2021, of course, hindi pa naman tapos yung ngayong taon, so hindi natin siya makakount as one. Pwede tayo mag-start ng 2020. Okay? So kailangan 2015 pataas yung magiging materials ninyo sa research literature. Ma'am, bakit po ganun? 5 years lang. Kasi pwedeng yung research na ginawa nila 5 years ago or 10 years ago, pwedeng hindi na siya maging applicable doon sa era natin ngayon. Okay? So, iniiwasan na kasi marami ng mga changes na nangyayari ngayon sa time natin. So, 5 years is enough. Pwede na rin natin maging basis ang 5 years. Okay? What about conceptual literature? Yung mga libro naman, ma'am. Local and foreign. Halimbawa, kukuha po kami ng mga libro dito, ma'am. Okay? 10 years. Binibigyan tayo ng 10 years. Basta hindi siya older than 10. So, 2010 hanggang 2020, tatanggapin natin yon. Okay? So, hanggat maaari, doon sa research natin, mga thesis and dissertation, 5 years, 5 years lang. Okay, now, ma'am, paano po kung wala talaga kami makita? Okay, so mag-a-adjust tayo ulit. Kung wala talaga, as in talagang nasagad na kayo, hindi nyo na alam gagawin nyo, gulong-gulo na kayo sa buhay, tanggapin na natin yung research literature na kahit siguro 7 years, ganon. Basta wag lang 10 years kasi masyado nang matagal yon. Basta mga 7 years, pwede natin taga 8 years, ganon. Pero kung 10 years, siguro iwasan na natin kasi baka hindi na siya relevant sa time natin ngayon. Okay? So, kahit ganon na lang. Pero syempre, as recent as possible, kayanin na kumuha ng mga literatures. Now, ma'am, ano po ang magiging standard natin ng pagpapacheck dito? Okay? Listen everybody, lahat ng makukuha ninyong literatures, normally kasi kapag face-to-face ang ginagawa ko, pinapa-photocopy yung libro, pinapa-photocopy mismo yung title ng book. Okay? Hindi buong libro ha, uulitin ko, hindi buong libro. Kung saan nyo nakita yung perspective ng isang author na merong relation doon sa ginagamit niyo o sa ginagawa ninyong research, yung page lang na yon ang ipapa-photocopy ninyo. Kunyari, page 17. Yun lang, hindi nyo kailangang i-print lahat. Kasi yun lang naman yung page na nagbigay siya ng perspective niya about your research.
So yun lang ang kailangan ko, yung page na yon at saka yung pinaka-title. Is that clear? Yung pinaka-title at saka yung pinaka-page. So, 2 pahina lang yon, 2 pages lang yon. Okay? Para sa isang literature. Pero syempre, because hindi nyo naman magagawa ngayon yon, so ang imamandate ko na lang sa inyo is you have to take screenshots. Okay? Kailangan ko lang ng mga screenshots kung saan ninyo kinuha yung mga references. Excuse me. So, kailangan din, alam ko kung saan banda. Please, paki-highlight. Kung meron kayong, I mean, kung magagawa ninyong excuse me. Okay, kung magagawa ninyong i-highlight yung screenshot na yon or mabilugan man lang para makita ko na talagang nagkaroon talaga kayo ng research, talagang nabilugan ninyo, please lang pakigawa. Okay? Kailangan ko yung mismong title at saka yung mismong front page ng book. Okay? Yung pinaka-front lang. Don't worry. Hindi ko na kailangan ng buong libro or hindi ko na kailangan ng link. Okay, ang kailangan ko lang dito ay yung screenshot ng mismong page at saka yung mismong title ng book or title ng dissertation or title ng thesis. Okay, listen everyone. Hindi kayo kukuha ng mga references basta-basta ha. Kailangan relevant sa study ninyo. Kailangan malaki ang connection sa study ninyo. At hanggat maaari nga i-target ninyo na may masagot kayo doon sa SOP ninyo through chapter 2. Okay? Kailangan meron kayong masasagot. So, hindi lang kayo basta dahil, kunyari ang topic nyo ODL, tapos naghanap lang kayo ng about ODL, pero malayo naman siya. Ang ginawa ninyo, ODL in general. Kayo, yung topic niyo very specific. Okay, so kumuha lang kayo ng ODL in general. Huwag ganon. Okay? Kung ano yung pinaka-topic ninyo, kailangan nyo makakuha ng reference talagang doon, naka-align mismo sa, not necessarily naka-align. How can I explain? Basta malaki ang relevant. For example, halimbawa, ang topic nyo is all about pandemic. O sige, sabihin na natin COVID-19 ang topic niyo. At ang focus niya sa COVID-19 is all about vaccine. Okay? Mag-focus lang naman kayo doon sa vaccine. Huwag nyo nang kunin yung tungkol sa COVID-19 at kung anong ganito, anong ganyan. Mag-focus kayo doon sa vaccine. Okay? So kung specifically, ang topic niyo is all about vaccine of COVID-19, for example, tumutok lang kayo doon sa reference na talagang nagsasabi ng perspective yung author tungkol doon sa topic ninyo. Huwag niyong gawing general. Okay? Yun lang yung ano natin dito, pinaka-point. Okay? So, again, 3 local literature, 3 foreign literature, and then 3 local studies, and then 3 foreign studies. Okay? Foreign studies, ibig sabihin, mga study na na-conduct sa labas ng Pilipinas. So, kailangan din natin lahat yon. Materials must be objective. It should be factual. Okay? Kailangan hindi ito opinionated. Okay, one-sided, highly opinionated material should be avoided, of course. Siyempre, kayo as a researchers, you have your own interpretation. Kaya nga kayo nagkakaroon ng mismong basis and foundation. Okay? Kasi ayaw ninyo, iniiwasan natin maging opinionated. And then, what else? Guidelines in writing chapter 2. Ito yung sinasabi ko sa inyo kanina, only literature and studies which are related in purpose. Okay? Okay, pakitake note to related in purpose, related in method, or findings to the current study should be included. Yun lang yung kailangan natin. The discussion of such literature and studies should be in form of a brief critical analysis of the purposes, method. Ito yung sinasabi ko sa inyo dapat kanina na meron kayong sariling interpretation. If studies containing the same set of variables as your study should be a priority and essential to the review of literatures and studies. Basta ang pinaka-main objective natin dito, makakuha kayo ng literature with really a big connect with the study you're conducting. Okay? Siguro yun lang naman yun. Nag-get ko na to sa inyo kanina. So, 12 lang ang in-expect natin. And then, okay, eto pa pala. This is actually important. The researcher can paraphrase or restate
in his own words, the most essential points expounded by other authors or researcher. Okay, ma'am, kailan po nagkakaroon ng paraphrasing? Kapag sobrang haba nung sinabi ng author at saka yung mahaba na yon, talagang relevant siya sa study ninyo. Anong gagawin namin, ma'am? Ipaparaphrase nyo lang. Okay? Para lang kayong nag-aayos ng kung ano man. Parang sinasabi nyo yung idea nung mismong author. Okay? In its simplest form. Okay? Sa pinakasimpleng paraan, mabibigay ninyo yung idea ng author. So, nagkakaroon tayo ng paraphrasing. Bam, paano po kapag word per word yung gusto namin? Kapag word per word naman, do not forget the quotation mark. Kailangan may quotation mark yun. At syempre, open and close parenthesis pa rin tayo ng um, tawag dito, ng apelido at saka nung taon. Okay? Ma'am, question ulit po. Papaano po pala kung ang author namin ay hindi lang isa, hindi lang dalawa, hindi lang tatlo, more than that pa po. Kunyari, 3 up yung author namin. Ilalagay nyo kung sino yung pinaka-main author, kung sino yung pinaka-nasa taas na author, tapos lalagay nyo lang ng et al. Okay? Et al means meron pang ibang gumawa ng mga meron pa siyang ibang kasamang gumawa ng research na yon. Ma'am, paano po kapag mag-asawa? Sabi niyo po kasi isa lang yung pwede namin ilagay. Apelido lang po yung pwede namin ilagay. Paano po namin mare-recognize or malalaman na si ganito po yung I mean, mag-asawa sila? Okay, kapag gano'n naman, for example, Ronald Carpio at saka Bea Carpio. For example, that's the name. Mag-asawa silang dalawa. So, ang ilalagay nyo lang ay yung first letter mismo ng pangalan nila. So, R. Carpio, tapos comma, and then B. Carpio. Tapos, yung date na na-publish. Okay? Okay, kung bakit ko rin kinukuha yung pinaka-front page is because gusto kong malaman kung kailan na-publish yun. Okay? So, it's really important na malaman nyo yung year. Wag nyong kakalimutan yung taon na na-publish yun kasi mahalaga talagang malaman natin kung kailan. Para alam natin na hindi siya outdated. Okay? Pasok siya doon sa duration period na kailangan natin sa research na kinokonduct ninyo. Okay? And then, okay. Yun na lang siguro. Ito is, nasabi ko na sa inyo kanina, the researcher can make a logical evaluation or interpretation of another person's work and put this evaluation in writing. Ito yung sinasabi ko sa inyo na after nyo ma-cite yung sinabi, ang next paragraph ay interpretation. And then, okay. Tatlo ang magiging thematic title natin sa chapter 2. The first one is the local and foreign literatures. That's the first thematic title. And then the second one, we have the local and foreign studies. Okay? And then the third is the synthesis. Okay? So you can see here, nakikita nyo sa screen, meron tayong tinatawag na synthesis. Usually one of the shortest subparts in a research paper, but often one of the most difficult to write. Okay? Ibig sabihin nitong synthesis, summary lang naman to nung buong chapter 2 ninyo. Okay? Summary lang siya. Pero maiksing synthesis lang to. Pwede na siguro yung one page dito sa synthesis. Okay? At saka, sabi ko sa inyo, researcher own words and logical views. Kayo mismo ang gagawa ng sarili ninyong synthesis. Okay? Aside doon sa interpretation na ginagawa ninyo, kayo rin ang gagawa. Own words then, own construction of sentences ang synthesis. Okay. So, anong nakalagay sa synthesis ninyo? Point out the similarities and differences between other authors, between you as the researchers and the other authors. So, ibibigay ninyo sa synthesis kung ano yung nakita nyo mga commonalities, differences, and etc. Okay, so that's the discussion for chapter 2 on how are you going to create and write your own paper for chapter 2. So I guess clear ang lahat ng naging discussion natin for today. Meron kayong tanong? Do you have any other concerns, question para masagot natin ngayon? Mga leaders, meron ba kayong tanong, mga members? Ako po, ma'am. Okay, go ahead then. Ma'am, pwede po Padre. bang magpakita po kayo ng no example po na nung nagawa pong research dati ng mga students yun, nag-rate Okay.
Okay, sige. Sige, Para po wait kayo lang. Ngayon na ba or i-forward ko na lang dun sa GC ninyo? kayo po bahala, ma'am. Okay, sige. Actually, meron ako mga ano dito, mga research dito na ginawa ng mga former student, Practical Research 1. Okay, ganito na lang. So, ibibigay ko na lang sa inyo yung example ng chapter 2 sa GC ninyo. But make sure, syempre, ipi-PDF ko naman yon and make sure, para na rin doon sa karapatan nung mga gumawa ng research na yon, please wag na lang ikalat. Okay? Kasi hindi kasi pwede talaga yon na magkakalat tayo ng research at saka gagamitin yon sa ibang mga ano without the consent of the real authors. Okay, pero meron ako dito. I have here the folder ng mga graduate, the batch of Jaxel Mamangon. Meron ako sa kanila ng PR1 nila at saka itong mga grade 12 natin ngayon. Meron din akong mga folder na ginawa nilang PR1. Okay, so ifo-forward ko sa um, ifo-forward ko na lang doon sa GC ninyo para magkaroon din kayo ng idea kung paano nyo gagawin yung chapter 2. Any questions? Thank you very much, Mr. Fadri. Any other concerns? Ayun po, ma'am. Ano po, dun po sa chapter 1 po. Nung last po na part na gagawin namin is definition of terms na lang po. Wala na pong significance of the study. Hindi ko ba nalagay? Yes po. I'm sorry. Meron tayong significance of the study. Hindi ko lang yata, nakaligtaan ko lang yatang ilagay. Pero kasama pa rin yung significance of the study. Ang pinaka-last part ng chapter 1 natin is the definition of terminology. And please take note, everybody, operational terminology ang gagamitin natin dito, ha? Meaning to say, you have your own connotation about the terminology tungkol doon sa ginagawa at kinakonduct ninyong research. Okay? Hindi yung pinaka-denotation natin. Yung connotational ninyo. Okay? Any questions? Thank you, Mr. Fadri again. Meron pa, Mr. Fadri? Ma'am? Yes, Miss Parane? Ma'am, ano daw po yung format dun sa MS Word? Sinabi ko na sa inyo, di ba? Sige. To clarify this, ang format natin sa MS Word, Arial 12. Ang spacing natin ay 2.02 ang spacing natin. And please make sure naka-bold yung mga content. Okay? Naka-bold ang mga content. Please lang paki-indent din yung mga sentences. Hindi pwedeng straight line yan na naka-justified. Kailangan may mga indentation yung each paragraph, kailangan indented yon. At saka, ano pa ba? Oo, yun. Naka-justify. Ganun lang naman ang structure natin. 12. Okay? Naka-12 yun. Any other questions? Ma'am, last na po. Go ahead. Doon daw po sa sa local studies po. Ano po ba 'yon? Research rin po ba 'yon na medyo po malapit sa research namin? Ayun po nung hanapin namin. Yes, local studies na print dito sa Pilipinas, mga thesis yon and dissertations. Yun ang local studies. Yung parang, halimbawa, pwede nyo nang gamitin yung kung papayagan kayo ng mga PR1 tanong nyo sa grade 12, pwede nyo nang kunin yung mga research na ginawa nila. Pwede na natin siyang i-count as yung research talaga. Pwede na natin siya i-count doon sa local study. Okay, yung mga research ng mga grade 12 ngayon na yung tatapos nilang PR1, pwede nyo nang kunin. Kung meron man sa kanilang related sa topic ninyo, pwede nyo kunin yon. Or, you can browse sa internet. So yes, local study, ang kukunin ninyo yung mga thesis and dissertation. Ang local literature, mga books yon. Okay, do not be confused. Thank you po, ma'am. Okay, any other questions? Any other questions or concerns? Clear naman lahat ng discussion natin para alam ninyo kung paano magiging format. Okay, mukhang wala na ring tanong at saka mukhang clear naman na lahat. Okay, after our class, pwede na kayong mag-usap-usap ulit sa group at mag-start na kayong mag-gather ng lahat or mag-collect ng lahat ng mga references na magagamit ninyo sa
ginagawa ninyong studies. Okay, again, I would like to congratulate everybody for a well-done activity today for the ISS and of course for the discussion sa PR1 naman natin. Okay? So, pwede na kayong magkaroon ng sarili ninyong time to collect your own references. Again, thank you very much. I'm expecting everybody na makapag-upload man lang. O sige, mga leader muna pala ang magsasabi sa akin. Magpo-forward sa akin ang lahat ng mga references. Sila muna ang magpo-forward. Okay? Any other questions? Wala na. Wala muna mag-upload Leader muna ang magsasabi sa akin ng mga references. Pag na-approve ko yung reference na yon at nakita kong related sa topic, go ahead then, pwede nyo lang i-upload. Okay? So if you don't have any other concerns, thank you very much 11A for attending and extending ngayon sa klase